passenger itong ating monitor. And then, automatic po nandito yung origin kasi from NASA. And, pipili na po yung passenger ng lugar kung saan siya pupunta po yung destination. So, for example, EDSA Cubao, and yung date po is sa July 31 pa naman. Ito lang yan. May ano po, pwedeng pumili yung passenger kung anong liner yung gusto niya. But, automatic naman po, may lalabas naman po liners kung ano yung gusto nilang sakyan dito. Medyo maano lang po kasi talaga yung internet. So, for example, for Raymond, then pipili lang po yung passenger ng seat na gusto niya. For example, itong seat number 8. Then, automatic po nakalagay na dito yung fare and yung total amount na babayaran nila. So, after that, i-input lang po yung contact number and the name po ng passenger. Then, mayroon din pong option dito for discount. For example, PWD, senior citizen, or student. Since wala po, yan lang po yung gagawin natin. Then, yung example kung gagawin ko dito is for cash payment. Ipiliin lang po yung pass, then proceed na. So, lalabas na po yung ticket voucher. And, ini-encourage po namin yung mga passengers na picturean po itong details dito sa monitor para in case po na mawala ito or hindi mag-print, meron po silang backup dito sa hotel. So, yun lang po yung process. And then, pag cash payment po, dediretso po yung passenger sa respective ticketing offices para dun po magbayad. Pero kapag online payment po, for example, GCash or Maya, yung pinili nilang mode of payment, pwede na po silang dumiretso sa bus and ito lang po yung papakita nila. So, ganun lang po kadali.